Hey guys, this is Jay and welcome to my channel. Hey guys, so welcome to Sabtang. And we're now here at Cagayan. There are so many stone houses here. As you can see, it's all street of stone houses. Punta tayo ngayon sa isa sa mga sample houses na pwedeng pasukan. Ito na eh. Ayan o. So, na ikaw? Ah, talaga dito? Dito po, tabang kayo na to. Ito, oo nga, kasi dito siya nakaupo-upo eh. So dito daw sinut yung yung MTV ni Yeng na ikaw. Ito nga yun. Ayan o. Ito kayo pumasok? Pasok tayo sa loob. So dito siya sinut. Ang galing. Ayan, dito tayo sa punta tayo sa loob ng bahay. Ganyan pala sa loob, maganda pala. So ito yung loob ng bahay ng Sabido. May Bible, yung ano na. Ayan o, ganyan siya. Yung Sabtang Weavers Association, dito ginagawa yung mga bakol. At saka, ano yun? Isa pang lalaki. Ayan. Ayan o. Ito yung pinaka-romantic niya. Ang tawag niya kuya? Buyaboy. Buyaboy. First step po niyan, sinusuklay po ni nanay yan. Susuklay ni nanay. Opo, gamit po yung improvised nilang panuklay. Ito po yung Ginawa lang nila yan. Opo, ginawa Galing po yan. Para maging pino po, para maging ganito po yung dahon. Ah, kaya pala. Then pag natapos nilang suklayin yan, ibibilad. Ilang araw? Kulay brown. Kuminsan kalahating araw lang, depende sa init ng araw. Kuminsan full day po. Then pag nabilad na, alisin na yung ito naman po yung bakul, yung ginagamit ng mga babae pamprotekta sa init at sa araw. Ay, sa lalaki. Sa lalaki naman po, Ganun no. ito naman po. Mas malaki sa lalaki. Hindi, dito sa katawan. Sa katawan. Meron din sila din eh. Ito po. Ay, Ito. oo. Ay, yung mga ginagawa nila oh. Kanay ito yung tawag. Kanai, bakol. May kamuti donut, 15. Yung bihon na pansit. Nakabalot na. Oo nga eh. Oh. Yes! Kuya, ang tawag dito, pansit lang talaga. Bumili kami ng pansit, bihon na nasa kabaya. Tapos buko juice. And ito ay kamote donut. Galing first time ko magkaroon ng donut na kamote. Pansit bihon na nasa kabaya. Wow. Ang galing no? So ayan, parang version ng hab-hab, pansit hab-hab ng Quezon. Sa Quezon kasi daw ng saging. Ayan o, ito bihon. Nanginginig ako sa pagod. Hindi sa gutom. Matigat sila eh. Free po yung puno niyan, yung kabayan na yan. Yun yung amoy no? Malalaki po yun. Gusto mo ba? Hindi siya, may nga. Bakit pa pakainin? Dami na kaunti. Dali lang. Hey! Ay, English na siya. Then this one is kamote donut. Darap. Simple lang yung pansit, no? Inay, ano po? Daniel, anak ko. Dumating ka na. Opo, inay. Lagi po kayo iniisip ng tatay. Araw-araw ka namin. Nagtara sa mga
Ano to? Seaweed chips? Ay, Ay, yung isa. asam. Yung yan. Sour cream at saka peanut. Kala ko green. May mga karne din pala to. Nakala ko yung green. Hindi po ako naniwala Sarap. sa inyo noon. Mahalaga, dito ka na, anak. Opo, Nay. At hindi na po ako babalik sa Kulusay. Salamat hindi masaya ang Pasko natin. Naku, ating sa pagbubukan ay kabana para sila rin ang maligaya. So we'll try to cheat again. So ayan, ito yung food natin for lunch. Wala to. So for lunch we'll be having this pechay. Pechay ito na yun, oh. Pechay tinola. Sabaw ng tinola. Hindi ako ng tubig. This is the sweet and sour fish. And this is the lumis. Then the white and turmeric rice.
This one is the... Ayan, this one is Bukayo.